Hey guys! Welcome back to Alicia TV. So ngayon, magta-Taytay Tiangge tayo! So kaka-park ko lang. Nag-drive ako papunta dito. So ang ilalagay nyo lang sa Waze is Club Manila East. Tapos, on the way na yun, makikita mo na siya. So yeah, let's go! I'm so excited! Okay, so nandito na kami ngayon. Tingnan natin kung ano ang mamimili ko sa 1,500 pesos. So ito ang schedule ng Taytay Mega Tiangge. Big boss. Bawas. 100. Yung black, no? Para mare-reuse-reuse ko. Kaso pang maliit na braso yata. Eto, magkano to? 170. Yeah, 150. GB sa po. Kasha ba? Yeah. I'm cute. maganda. Wow. The struggle is real. Oh my God. Sige. Parang suman yung braso ko. So, lilipat naman kami ngayon dun sa Igpaig Park. So, tatawid kami. So, bumili ako ng eco bag, 30 pesos lang. So, kung pupunta kayo dito, bring your own bag na malaki para hindi na kayo kuha ng plastic. Kasi nga, environment friendly tayo. Nakalimutan ko. So, yes. Naupo si Madam. Ba? Ay, it's nice. Cute yung print niya, no? Okay ba to? Mukhang ano. Pati kulay. I wanted egg, okay. We're done! So, anong masasabi mo? I'm tired! Grabe, parang lupay-pay na kami. Sobrang init, kulob. Tapos gutom pa kami. Hindi na sila nagpapatawad kasi nga wholesale price na nila. So, minsan, syempre nakakaawa rin magtawad na magtawad. So, ayun. Sobrang init. Next time, guys, pag pupunta kayo, bring face towel, water, kasi ang init. Hey guys! So, nakabalik na ako dito sa studio. Ipapakita ko lang sa inyo yung mga napamili ko, kung magkano sila, at ito-try on ko rin yung mga kaya kong suotin kasi hindi naman lahat ng pinamili ko for me. So, first is, meron akong biniling dalawang tank tops for 35 pesos each. So, super saya ko dito. As in, gandang-ganda ako. More on mga plain lang yung mga pinamili ko para madali siyang ulit-ulitin, parang hindi masyado nakakasawa, para classic lang. Yan o. Super good buy nito. More on namili talaga ako ng mga masusuot ko talaga. Next is pinamili ko si Pierre kasi may nakita akong super cute. So feel ko perfect to for him. Top siya na nakalagay, I'm the little big boss. Kasi siya yung little bossing sa house namin. So, yan. Ayan, ang cute. Top with bottom. So, ang bili ko dito is 150 pesos.
Iniisip ko, oh my gosh, sobrang mura ng mga damit talaga. Na-realize ko na grabe mag-overprice yung mga like brands and stuff. So next is meron ako nabiling gray shorts. I got this for 35 pesos. So yeah, tinan mo ang cute nito. Pwede ko ipambahay. Feel ko pwede ko rin to pang sports. Kunyari, mag-run ako o kaya badminton, yung mga ganon. Cute. Next is meron akong nabiling black top. This is for 150 pesos. So, ang cute nito. Parang mahilig kasi ako sa mga loose na comfy lang. For everyday, more on blacks, whites lang talaga ako. Ang cute nito kasi meron siyang ribbon dito. May detail na konti. Tapos may ganito pa siya sa likod. Meron akong unicorn pajama. I got this for 150 pesos. Ang cute nito, oh! Next is, meron akong biniling printed dress for 170 pesos. 170 pesos. Alam mo, parang may mga ganitong dresses sa Forever 21 or like H&M. Siguro mga 1,000 na. Mga ganon. Ito yung pinakamahal, actually, na napamili ko. Cute niya, oh. 220 pesos each. So, feel ko pang travel niya, pang beach. More on pang mommies siya. Nagandahan lang ako sa print nito, oh. Ang last stuff na papakita ko sa inyo, ito yung favorite ko. Ang ganda ng fit nito. Sobrang nagustuhan ko to. Tapos, pwede ko pa to pang travel, siguro pang office, pang lakad. Diba? Next is, ito, ang cute din ito, oh. Ang hirap na nila tawaran kasi nga wholesale price na nila. Tsaka hindi sila yun parang may-ari talaga. Mapapagalitan lang sila kapag binaba nila. Or ewan ko, baka naloko lang ako. Tingnan natin. Let me know kung ano yung mga experience if ever nag-Taytay Tiangge na kayo. Kung napamahal ba ako or sulit na tong mga nabili ko. Okay, so that's everything. So, I hope na nag-enjoy kayo dito sa vlog na to kasi super nag-enjoy ako. Sobrang nainitan lang ako na alam mo yun ngayon, parang feel ko nilalagnat ako inside. Alam mo yun, parang may lagnat or init inside you. Kasi nga, parang hindi ako nakadala ng water. Tapos, ang init, kulob, pinagpawisan na, natuyuan na. Kaya, ayun, puyat pa ako. Pero, worth it. Kasi sobrang saya ko sa mga napamili ko. Worth 1.5. Sobrang dami ko nang nabili. Kaya, worth it talaga. So, if ever na gusto nyo mag-shopping, may upcoming travel kayo, o kaya for everyday nyo lang, gusto nyo lang palitan na yung mga nasa closet nyo, i-donate or something, tapos mamimili ng bago, go for Taytay Tiangge kasi super worth it. Kailangan mo lang talaga tiyagain, mamimili ka lang ng mga pieces na that will work for you kasi yun nga, maraming super printed, maninipis, marami ring low quality, pipili ka lang talaga. By the way, guys, meron akong 8,000 subscribers giveaway! To know the mechanics for the giveaway, go to my Instagram page at Aliciu Alvarez. So, dun yung makikita kung anong gagawin para makasali. And this giveaway will run until October 12, 2019. So, you have until that day to join. So, thank you, thank you, thank you. And I hope to see you guys soon. Bye!